mainly Lisa. So I hope you check them out too down below. First ever tutorial ko po for this year 2022, kaya po napaka-memorable po nito para sa akin. Yun. Nga po pala, kasangkayan. Na-request po itong tutorial ni TROPS Janice Nicole. Maraming salamat TROPS, maraming salamat din po sa inyo kasangkayan. Kahit hindi ko po ito forte, kahit hindi po tayo sanay sa gantong kasayawan at kulang pa sa kulo, gagawin ko best ko para sa inyo. Kaya tara, let's go kasangkayan. Mirror po ito para sa inyo, okay? Huwag tayong mahiya mamaya maganto-ganto ha. Ay! Bayon! Game. Okay. Harap po tayo dito sa left side. Okay. 1, sara. 2. Punta tayo sa harap. Taas natin yung kanyang paa. 1, 2. Baba. Okay. Tapos, pagbabalik tayo sa dating pwesto. 1. Tapos, 1, 2. Okay. Para masimulan po natin kahit paano na maayos. Umpisahan natin ulit. 1, sara. 2, forward. 1, 2, boom. Okay, tapos balik tayo sa pwesto. Okay, tapos 1, 2. Okay, good job kasangkayan. Tapos face natin yung right side. Tapos taas natin yung okay, paa natin. Okay, let's twist that pretty cheek, butt cheek. Okay, twist natin 2 beses. 1, 2. Okay, kita nyo yan. 2 beses po yun ha. Tapos sa likod. Boom! Ayan. Okay. Tapos pagharap natin, unang-unang lalapag, kaliwang paa, tapos kanang kamay. 1. Tapos kanang paa naman. 2. Baba. Last one. 3. Yan. Okay. So taste nyo lang yung mga kamay. Okay. Isa pa. 1, 2, 3. Ow! Okay. Tapos, presto yung kamay. Kanang kamay sa ilalim. Ganito yung kaliwa. 1, tapos pagka 2, baba yung left hand, papunta dito. Okay, kita nyo, nakataas yung palad. Tapos, twist natin yung right part natin. Okay, 1, 2. Okay, tapos, 1, 2. Okay, tapos presto. Boom. Tapos, 1, 2. Boom. Tapos, angat tayo ng konti. Boom, pababa. Okay, tapos labas yung left foot natin. 1, 2. Okay, tapos atras tayo 3 times. Una sa left foot. 1, 2, 3. Pagka 3, medyo harap tayo sa left. Tapos, boom. Okay, kaya nang bala. Kahit ganyan lang. Basta, boom or boom. Okay? Eto ha, huwag kayong mahihiya dito. Kailangan natin to para sa ekonomiya. Japan! Joke lang. Okay. 1, 2, tapos throw. Okay. Liyad-liyad ng konti. Liyad-liyad, lumaya. Okay. Right cheek muna, tapos left, right cheek. Okay. Right, left, right, left. Pagka right, boom. Okay. So 5 times siya. Okay. Isa pa. 1, 2, tapon. 1, 2, 3, 4. Pagka 5, boom. Okay. Tapos, right side naman tayo. Hindi pa tapos kasangkayan. Boom! Tapos, paano, kung sasawin nyo ito ng mga katabi, may kasama, paluin nyo yung pet nila. Okay. Palo, pag wala, ganyan na. Tapos, paluin nyo yung sariling pat nyo, okay? Okay, yan. Tapos, harap tayong konti. Okay, atras tayo twice. Kanang paa muna. Okay. 1, 2, kaliwa. Tapos, ito tayo sa left. Kick. Tapos sabay ganon. Okay, tapos stamp natin yung kanang paa para kang makabero tayo nito. Boom, boom, boom. Okay, isa pa doon. Diba? Galing tayo sa ganito. Okay, 1, 2, kick, boom, boom. Mali. Okay, tapos left cheek muna. Lagay, parang hindi, bubuhatin natin siya doon. 1, tapos right cheek. Sarap tayo sa right side. Boom! Mali! Okay, tapos presto. Boom! Doon po sa part 1, breakdown ko po yung bawat step ng Money Lisa Dance Challenge. Dito naman po sa part 2, magpa-practice tayo na magpa-practice. Siguro 2 beses, okay? Tapos, bubuuin ko po yung parts 1 and 2
At i-upload ko po din sa page ko tsaka sa YouTube with the same name, Yan27, Yan space XXVII. Kaya sana po check out nyo din po yung YouTube at page ko. Tara, kasangkayan. Mirror pa din po ito para sa inyo, okay? So, na-breakdown ko lang kanina sa part 1. Practice na tayo ngayon, okay? From the top tayo, kasangkayan. Left side tayo. Tapos, 1, sara, clap, 1, 2, baba. Okay, pagkabalik. 1, 2. Okay, tapos, right side, taas yung paa. Okay, twist natin yung left cheek ng bat natin. 1, 2, ay! Tapos, talikod. Okay, tapos pagharap, unang paa pong lalapag, kaliwa. Tapos, tikman-tikman nyo lang yung kanang kamay nyo. Okay, 1, tapos alternate. Tapos, 3. Okay, tapos, kanang kamay sa ilalim. 1. Tapos pagka 2, ikot yung left hand. Okay, tapos twist natin yung right part. Yung kamay ganito 1, 2. Okay, tapos 1, 2, presto. Tapos 1, 2, boom. Tapos taas tayo konti. Boom, pababa. Labas yung kaliwang paa. 1, 2. Atras tayo 3 times. Una yung kaliwang paa. 1, 2, 3. Tapos boom. Or kahit ganyan lang, sasabat. Or boom, pa, ganun. Okay, ganun. Tapos, huwag tayo mahiya sa part na to. 1, 2, attitude, kasangkayan. Tapon, liyan. Okay? Tapos, right cheek, left cheek, right cheek, left cheek, right cheek. So, 5 times. Okay. 1, 2, 3, 4, 5. Or, kanan, kaliwa. Pagka kanan, or sa 5th time, boom. Okay? Tapos, turn tayo sa right side. Isa pa. Boom. Okay. Tapos, kung may kasama tayo na sumayaw, paluin mo yung bat niya. Or ganyan lang. Boom. Tapos, sarili bat mo. Back. Ganun. Tapos, harap. Okay. Tapos, atas tayo. Kaliwang kanang paa muna. 1, 2. Okay. Tapos, konti sa left side. Kick. Tapos, ganyan. Boom. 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 Okay, tapos left cheek, right cheek. Tapos, turn tayo sa face natin yung kanang side. Isa pa. Boom. Boom. Tapos, rampa. Boom. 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 Yan. Ganyan-ganyan lang. Yun. Okay, one more time kasangkayan. From the top po, mabilisan lang. Okay, game? 1, 2, 1, 2, boom, doom, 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 checks, 1, 2, boom, tapos 1, 2, boom, doom, doom, 1, 2, 2, 1, 2, tapos doom, doom, tapos dollar, 1, 2, 3, boom, 1, 2, tapos right, left, right, tapos kabilang side, boom, tapos boom, boom. Okay, atas sa kanan. 1, 2, doom, doom, boom, tapos doom, doom. Kabilang side, doom, doom, tapos tan, okay. Maraming salamat po kasangkayan. Sana po mag-subscribe din kayo sa YouTube ko. Yan27, Yan space XXVII. Tsaka, sana po follow nyo din ako sa page ko, Yan space XXVII, Yan27. Pareho lang po. Happy New Year kasangkayan. Maraming salamat po. Keep then safe. Happy New Year po kasangkayan. Kamusta po? Ano po yung New Year's resolution natin? Share nyo naman, comment down below. This dance is popularized by Blackpink, mainly Lisa. So I hope you check them out. Comment down below.
Bye!